So hello guys, ang episode natin ngayong araw ay tungkol sa renewal ng rehistro ng motor. May mga nakikita kasi ako mga kagulong natin na nagtatanong sila ng proseso ng pagpaparehistro ng motor, at the same time tinatanong nila kung magkano yung aabutin. Schedule ko today, ipaparenew ko yung rehistro ng motor ko March 16 actually. Pero since walang LTO ng Sabado, ngayon natin siya paparenew. So subaybayan nyo, sasummarize natin yung mga expenses, tapos include din natin yung mga kung gaano tayo katagal aabutin sa bawat proseso yung sa renewal ng rehistro. So ayun, nakakuha na ako ng insurance sa Cebuana dito sa amin. So yung transaction ko, inabot ng halos 10 minuto. So ang hinilang nila sa akin sa Cebuana ay yung ORCR ko. So binigay ko yung Xerox copy ko ng ORCR. Ang insurance sa kanila guys ay 300 pesos. So doon sa mga nabasa ko, may mga nabasa kasi ako na hindi daw binibigyan ng Cebuana yung mga wala pang plaka. So ang mga binibigyan lang nila ng chance maka-avail ng insurance sa kanila na worth 300 pesos ay yun daw mga naka green plate o kaya yung may mga plaka na. So trinay ko doon, ayun naman, fortunately nakakuha tayo ng insurance, 300 pesos lang. So ngayon papunta naman tayo ng LTO Tagaytay para doon na ako magpapa-emission, tapos paparehistro natin yung motor ko. Nakagawian ko kasi na mas maaga ako magparehistro. So ang nasa OR ko kasi ay month of April, pero ang sinusunod ko kasi yung CR ko March. Tayo sa LTO Tagaytay, paparehistro na tayo ng motor. Ayan, magbibigay yan ng parking ticket. So magbabayad tayo, tapos papa-emission muna tayo. Nandun na yung motor ko sa emission, paparesibo ko lang, babayaran ko yung fees. 400 yung emission natin. Waiting tayo dun sa stop na mag-emission ng motor natin. So ayan, isa-summarize natin yung yung lahat ng expenses, tapos yung oras nung kinukonsumo sa pagpaparehistro. So kanina sa Cebuana, kumuha tayo ng insurance, nagbayad tayo ng 300. Ang kinailangan lang nila ay ang ORCR natin. So kahit Xerox copy yun, pwede yun. Tapos yung 300 pesos. Then dito tayo ngayon sa emission. Ang binayad ko dito ay 400. So inoorasan ko siya. Nag-start ako dito ng mga 10:35. Tapos tignan na lang din natin kung gaano siya katagal. Tapos orasan din natin kung gaano tayo katagal doon sa LTO na mismo. At kung ano-ano yung mga babayaran natin. Tayo. So ayun. Ayun guys, tapos na tayo sa emission. Ano lang siya, inabot lang siya more or less 15 minutes. So siguro ang kulang ko dito ay mag-i-stencil. Check ko doon sa LTO mismo kung ano nang sunod. Ako yung stencil. Sa mga after nyo magpa-emission, hanap kayo ng mga may mga lapis dyan na lalaki, nag-i-stencil yung mga yun, tawagin nyo lang pa-assist kayo. Bibigyan kayo ng form, tapos nandun yung in-stencilan na chassis at saka engine number. Usually binibigay ng iba is 20 pesos. So
ayun, tapos na natin makuha yung rehistro natin. So nag-start ako ng mga 10:52 mga ganun. Natapos ako ngayon mga 12 na. Tapos eto pa, naubusan daw sila ng sticker para sa motor. So ang sabi nung tao ay tawagan ko daw tong number na to next week Friday. So ayun, summarize ko na lang mamaya yung mga expenses, tapos yung oras na kinusumo natin sa pagpaparenew ng rehistro. So ayun, naparenew na natin yung rehistro ng motor natin. Ngayon i-summarize natin yung expenses, tapos yung oras kung gano'n tayo katagal inabot para maparenew natin yung rehistro. So kanina nabanggit ko na April yung date ng renewal ng rehistro. I stand corrected, March pala talaga. So yung nasa OR ko kasi talaga is tingnan natin ito, March 16, 2017. So OR talaga ay sorry. So ayan, March 16, 2017. So yung CR talaga yung pagbabasehan nyo guys kung wala pa kayong mga plaka dun sa mga bagong motorsiklo. Kasi nakita ko dito dun sa 2018 OR ko, ito April 20. So akala ko April yung renewal ng rehistro. Tapos napansin ko dito, ayan, may penalty. So 120 tapos yung SC tax. Kaya ang umabot yung renewal ko ng 2018 ng 671. Ganyan. Ngayon, naparehistro na natin yung Mio natin para sa year 2019. So ito lang yung ginastos ko para dyan. Ngayon summarize natin. Ito lang pala, inabot lang ako dyan ng 443, so 443 para sa normal na renewal. Normal, ibig sabihin nun, ayan, ito lang yung mga expense nyan, wala kang penalty. So yun ang kagandahan ng paparenew on time o kaya ng mas maaga. So mas mapapababa mo yung babayaran mo. So ang kinalabasan nito, ito yung epic part, may cost of stickers to 50, pero in reality wala pa ako nakukuha ng sticker. So sabi nung staff sa LTO, tawagan ko daw yung number na yan next week Friday. So ngayon ay 15, tatawagan ko ng mga next week Friday yon para makuha yung sticker ko na 2019. So guys, ano lang, kung ito-total natin to, expenses lang talaga naman natin ay 300 sa insurance, 400 sa emission, 20 pesos sa stencil. Tapos ayun, kung wala namang penalty yung motor nyo, wala kayong pinabago sa record nyo. Kasi pag may pinabago kayo sa record nyo, may computer fee yun, ang pagkakaalam ko. So ayun guys, ito lang naman yung expenses natin sa renewal ng motor. Ito yung sabihin natin parang normal renewal, exclude natin yung may mga penalty, yung mga late registered, yung mga nagpa-late na renew. So expect nyo yun, madadagdagan yun. Kasi itong 2018 ko, late renew pala to. Kaya inabot siya ng 671. Yun. Tapos ayan, nagpa-change venue ako, 100 pesos yun. Tapos yung penalty 120, yung iba hindi ko na alam. So ito lang, 300
sa insurance, 400 sa emission, 20 sa stencil. Tapos sa LTO 443. So ano lang yan, 400, 800, tapos 1, 2. So pag normal na renewal yan, mag-prepare na lang kayo ng 1,300. Sapat na yon. Nandun na rin yung mga panchicha, banana queue sa malamig kung sakaling matagalan kayo sa paghihintay ng rehistro nyo. So guys, salamat sa panonood. Kindly like, share nyo tong video na to, tapos subscribe na din kayo kung di pa kayo nakapag-subscribe. Then follow nyo ako sa FB, Capsule Corp Moto Shop, search nyo lang yon. Tapos yung mga gusto ng free stickers ng Capsule Corp, yung ating Arale at saka Deadpool version, comment lang kayo dito sa channel natin, tapos tignan natin kung paano tayo magpang-abot sa Cavite area. Tapos yung mga wala pang grupo, wala pang motorcycle cam na sinasalihan na mga taga Cavite, comment lang din kayo, at kung gusto nyo sumali sa grupo namin. Ayan. Salamat.